guys! Welcome back to my channel. Sa mga bagong manonood, hello po! Welcome po sa aking channel, I'm Krista. And tonight, yes, gabi na ngayon, ang gagamitin ko ngayong makeup is, itatry natin tong nabili ko sa Shopee. So, ito siya. Glitz Glam Eyeshadow Palette from Glazed. Ito siya. Yung presyo niya, lalagay ko lang sa screen kasi medyo makakalimutan ang lola nyo. Kung makikita ninyo sa akin face, meron akong foundation, meron na rin akong eyebrows, and yun. So, start na tayo. Ganito po yung packaging niya. Nakalagay siya sa box na medyo may pagka-glossy or ano ba tawag dun. Basta nag-shine siya. Shine. Once na buksan mo siya at makikita mo, meron siyang plastic na nakapatong dun sa mga eyeshadows. So, ano ba nakalagay? Oh my God! Oh my God! Nalaglag siya. Nalaglag ang isa. So, kailangan natin siyang idikit. So, nakalagay dito sa packaging niya, 24 months siyang tatagal once you open the product, and this is cruelty-free. So, hindi ako masyadong fan ng glitters. Kasi, kaya ako lang binili ito. Meron kasi mga clients ko na gustong mayroong glitter sa kanilang mata, sa kanilang mata. So, yun. Naisip ko na bumili nito. Kasi nakita ko sa video ni Miss Antlus na bumili siya nito. Sobrang pigmented and sobrang ganda. So, ngayon, ang gagawin ko eyeshadow look, hindi ako gagamit ng glitters kasi nga, ayoko munang gumamit ng glitters. Sinwatch ko lang siya, guys, para sa inyo. Sorry kung nag-expect kayo ng ganong video. So, hindi ko nga siya matanggal and I don't know kung paano ko tatanggal itong glitters. Medyo mahirap. So, medyo zoom ko yung ating camera para mas makita ninyo yung ilalagay ko sa aking eyelids. So, mag-start muna ako na i-warm up ko muna yung aking mata using this shade. Siguro ito na lang, itong kulay na to. Medyo may pagka-reddish na may pagka-brownish. Parang brown-red siya. Wow! Testingin natin dito. Wow, kumukulay agad siya, guys. So, grabe. Ito natin lagay. Baka kasi sobra-sobra pala yung ano. So, lagay ko muna siya dito sa may crease. Actually, hindi ko... grabe. Grabe, binawasan ko na yun. Binawasan ko na siya. Lalagay ko sa aking crease. Actually, hindi ko pa alam kung ano gagawin kong look. Mag-ano tayo, cut crease. Char. So, blend natin siya. Masyado siyang matapang ang kulay, no? Blend ko lang yung edges para medyo nag-diffuse yung kulay. Okay? So, next, medyo napit ko pa. Parang nakikita na ba? Miss ko na sa babaeng marangal, ah. Okay, so next na ilalagay ko naman is itong kulay na to. This one. Lagay naman natin siya sa may ilalim nung nilagay nating red. Tap. Bawasan natin. Baka tayo mabigla. Ang ganda niya, super pigmented, no? Wala akong masabi sa pigment niya. Parang jackpot ako sa pigment na to, ah. Eh, hindi lang ako nakagamit ng ganitong kulay, ever. Wala pa kasi akong mattes na ganito yung kulay. Buti na lang bumili ako nito. More on brown kasi yung akin, eh. So, medyo be-blend ko lang yung una natin in-apply, and yung nilagay natin dito sa aking kamay, kukuhain ko lang. Blend natin dito sa may crease. Sana meron silang black, no? Sana dagdag ng black kasi kulang, eh. So, parang feeling ko, ano ba ilalagay ko? Manghihiram na lang siguro ako ng black dun sa isa kong palette. Wait lang. So, manghihiram ako ng black dito sa aking e.l.f. palette. Ito siya. Ito yung packaging niya.
So, ito yung pinaka ginagamit ko sa mga clients ko. More on, ganito lang ako kasi more on kasala naman yung inaayusan ko. So, gagamitin ko yung black dito para medyo mag-darken up yung ating crease para mamaya pag nag-cut crease tayo, may hati talaga siya. So, very, very light lang. Okay lang na medyo messy siya, guys, kasi lalagyan pa naman natin siya ng concealer. So, gagamit ako ng concealer. Ang gagamitin ko is from Maybelline, this one. Ang shade nito is Light Saber. Sa mga beginner, beginner din naman ako pagdating sa pagka-cut ng crease. Pero ito yung technique na ginagawa kapag gusto kong gawin yun. So, lagyan mo ng concealer dito sa may malapit sa lash line. Yan, diyan ka maglagay muna. And then, pagkalagay mo, mumulat ka lang ng ganyan para makita mo kung saan mo siya ikakat. O, diba? So, yun na yung guide natin. Medyo ano siya, medyo nagkulay pink yung aking concealer. So anyway, lalagyan natin siya ng eyeshadow. Ang ipapatong natin eyeshadow is, I don't know kung ano ipapatong ko. Ano bang bagay? Siguro yung pink na lang. Hindi ko sure kung anong ganda ilagay. Siguro yung pink na nga lang. Pero dadagdagan ko muna ng concealer to. Wait lang. So, ang ilalagay ko na lang na dito sa ating crease or dito sa ating lids ay itong pink. Try lang natin. Sana naman magandang tingnan. Mahina yung pigment, no? Pink. Hindi siya masyadong nagkukulay. Kuha na lang ako ng isa pang palette. Wait lang. Or ito na lang sigurong pink dito sa... Ito na lang. Ito na lang. Medyo may pagka-pinkish siya na maputi. So, yun na lang ilalagay ko sa aking... Yan. Para lang mas mag-pop yung ginawa nating cut crease. Oh my God, fall out siya. Okay, so, okay na okay para sa akin yung eyeshadow palette na to. So, ito na po ang ating cut crease. And maglalagay ako ng eyeliner, ng aking eyelashes, and then babalik ako sa inyo. Gagawin ko na rin yung kabila. So, guys, ito na yung ating final look. And, so, naglagay lang ako ng eyeliner. Hindi ko na pinakita yung paglagay ko ng eyeliner kasi nga, hindi ako... Alam mo yun, pag merong nanonood sa akin, parang hindi ako ganun kagaling. And kahit naman wala nanonood sa akin, hindi naman ako ganun kagaling. Kaya, yan, ito na yung ating eye look, guys. So, kung natatanggal yung aking eyelashes, pasensya na. So, para sa akin, okay na okay yung mga pigments nung mga mattes. Medyo hindi ko na nagustuhan is yung kulay pink, yung pinaka-una. Wait lang, kukuhain ko lang. So, ang hindi ko lang nagustuhan nito is itong kulay na to. Hindi siya ganun ka-intense yung kulay. Pero, lahat sila magagamit mo kung ano man ang eye look na gustuhin mo. So, naglagay lang ako dito sa eyelids ko. Ang ginamit ko, guys, is itong Makeup Revolution na palette ko. Itong dalawang to. Yan, itong dalawang to. And, ayos naman. O, ha? So, yun lang, guys. And, sana na-enjoy ninyo tong video na to. Kung meron kayong questions, i-comment nyo lang sa comment section below. Pipilitin ko sagutin yan. So, yun lang, guys. And maraming salamat sa panonood. And see you again on my next video. Bye!